house of bondage. You shall have no other Elohim beside me. This is the first law. The second law, you shall have no other Elohim before me. You shall not make for yourself a carved image. Number 3, you shall not take the name of Yahweh your Elohim in vain, for Yahweh will not hold him guiltless. Will not hold him guiltless. Kung sa gisulti niya sa iyang ngalan ni Isuon, my name is holy. That's why ang mga Hudyo Isuon, naghimo sila rule nga dili na lang nila lituhon kaysa makapasipala sila. Ilan ang kaugaling rule. But the Father instituted in Exodus 3 verse 15 that my name is forever and memorial to all generations. Di na law. If that is not law, what do you call that? Next question. Og dili tao Yahweh, hinuwit na maluwas. Ha? O dinabas na? Ha? Yo. Lain niya kung matangan. Pero ganina, o yun siya nga ang ginaw magkasabot. O ginaw magkasabot. Ang pangutana. O dito magkasabot ang ginaw, diba? Okay na. Ito. Asabot. Apostol lang ko to. Next question na lang ko. Ha? Asabot. Dito. Kung medyo na ito. Ha? Lain niya pangutana. Moderator. Next question. Okay. Si Moses pa. Nung tanang, kaya mo ko, ikawan mo ko dito, 15 minutes. Now, sa Exodus 3, verse 13. Di ba? Nga, may si Moses nga, mungutan sa kanungalan, o sa siya konsulti, o sa may tubag ni Yahweh. At kung ako naman, wala naman siya Yahweh lagi niya. 3 verse 13. Okay. Nindot ni mga isor, na pagkakana. Verse 15, no? Then Moses said to Elohim, indeed, when I come to the children of Israel, say to them, the Elohim of your fathers has sent me to you. And they say to me, what is his name? Mone? What shall I say to them? Orden. Mone? Orden. Ang tumat na 3 verse 15. Ha? 3 verse 15. Kung sabi nag-ingot din. No. Nag-ingot din niya ako kasama sa 3 verse 15. Moreover, Elohim said to Moses, thus you shall say to the children of Israel, Yahweh, Elohim of your fathers, the Elohim of Abraham, the Elohim of Isaac, the Elohim of Yaakov has sent me to you. Now, ang I am being, this is my name. Ang this is my name forever. This is my name forever, and this is my memorial to all generations. Now, ang kasulatan nag-ingon sa Israel 4:16, nga basta ko na to ang balakod ni Yahweh o ang pulong ni Yahweh, mga igsoon kay kiniwat dili makulat ng Paris. Now, asa may ma-refer na to ang IAP o ang YHWH nga mao giingon niya, this is my name forever. I-connect siya sa Isaiah 42 verse 8. Ang IAP ba nga tumao ba siya, this is my name? No. Ang gisulti nga to, I am YHWH or Yahweh. I-establish na, this is my name. And my glory I will not give to idols. Kung balikon isumpay nimo, kaningon man ang kasulatan, no? Dunay pares ang kasulatan sa nimo man.
this is my name forever. Ang YHWH nga tumaoy gi-refer sa this is my name forever and my memorial to all generation. I-conclude na to sakto ba kaya dapat tulang commitments man. Isaiah 42 verse 8 ingon, I am YHWH. The same pattern sa 3 verse 15 nga nag-claim, this is my name, not that I am. In fact, ang I am sa iyo na siya kapag pabad sa English. Saya mo ni ba? Ako man din. Okay, this is it. This is it. Hallelujah. Sa gipresentar ka kanina, ang akong pangutana katong niingon si Brother Junjie nga ang Yahweh, dili na siya sakto kay in English na siya. Namato pa nila in English kuno nga pagkasuwat. Kana ang kapangrason ning suon. Naay pangutana nga bawod sa una-una. Kana bang ngalan ni Abraham? Di ba makita na nimo sa King James version nga Abraham? Di ba klaro man na sa Hebreo hanon nga paglitok? Nganong Abraham man ang paglitok sa Hebreo, Brother Junjie? O man lagi na usap ang paglitok, bisag isuwat sa English. Diba? Ang pangutanan ako ka. Inong ka ang Yahweh, dili siya tinuod kay in English nga pagkasuwat. Pero ang ngalan nga Abraham, ako pangutanan ni mo ha, pangutanan ko mahitungod sa ngalan ni Abraham, gisuwat ko in English. Sa in English ba, ang paglitok pa sa ngalan ni Abraham sa diyang gisuwat sa English Bible, nausap ba ang paglitok dito sa Hebreo, sa diyang gisuwat sa Hebreo? Diba? So, pagkutanan niya doon ang kumukod. Gusto siya Yahweh. Niyo po Yahweh. English ba na? English ba na? Isuwag na to. English transliteration. Kaya ang Hebrew, yun, he, wow, he. English, YH, WH, butangan yung basa Yahweh. So English, dili siya Hebrew ang Yahweh. Okay. Kundi ang Abraham makaisunan, basahon sa Hebrew, ang ang Abraham, Abraham, ang iyang pangalan, Abraham. Pwede mo na siya basahon sa like Abraham. Referred gapon sa Abraham. Kaya ang pangalan manggod, pwede na itong mailis-ilisan ang ilang mga pangalan base sa mga lingwahe. For example, si Joseph, Hebrew, Yosef. Katong ingon ganiha nga ganang si Joseph, pagkabot niya dito sa Egypt, ginanan siya Zipnat Penya. So pwede ang mga proper name manganlan sa laing ngalan base sa ilang pinulungan. Tama? So si Joseph, pagkabot niya dito sa Egypt, ginanlan si Joseph of Zipnat Penya. Si Daniel, ang Daniel, Hebrew. Pagkabot dito sa Babylonia, ginanlan of Belshazzar. Si Hananiah, si Misael, o si Azariah. Ginganlan o si Sadrach, Mesach, o Abednego. So, wala usap ang ilang pagkamao, nausap lang ang ilang pangalan. So, pwede ay na makagamit sa lalain pangalan base sa ilang pinulungan. Follow-up question na. Pero Brother Junjie,